Simula nung nag-umpisa sila Ermat, no, ay yung pagtsatsaga ng pagtitinda ng dito, karinderya, kapagpatayo na rin ng bahay sa probinsya. Nang paunti-unti, si Nanay SP, 85 years old na siya. Siyempre, ito na yung nakasanayan niya. Ayaw niya nang tumigil. Kaya ang inspirasyon namin, tuloy-tuloy lang. At yung mga ibang pamangkin na tutulungan habang nag-aaral. Pati yung mga customer namin, kung ano yung hinahanap, binibigay namin basta kaya. Nakakaigi naman sa amin, nakakatulong din ako sa kapwa ko. Kasi marami iba na walang hanap buhay, inutulungan ko rin sila para makaangat-angat. Kasi para hindi naman nagugulong sa mga bisyo, ganyan, inaahon ko sila para ay papano umunlad ang buhay nila, maging maigi. Ako si Jay Cacho. Ako nagmamanage itong Nanay SPE3 at nandito rin yung nanay ko. Ako si Ginang Esperanza Cacho. Ako may-ari ng SP Carinderia. Nag-start to 1978 pa. Simula pa ni Ermat pati ni Erpat. Sa kabilang street pa bago kami nalipat-lipat dito sa Arellano at nagtuloy-tuloy yung pagtitinda namin. Tinda namin dito mga ulo ng tuna, ulo ng baboy, pisngi, panganan tuna, inihaw, mga pusit. Meron din tayong adobong kabayo. Sa adobong kabayo, ako na lang ang nag-ano ng recipe na yun. Pero yung mga nauna, sila Ermat, si Erpat talagang original yan. Marami akong kasama sa simbahan. Ngayon, sabi ko, paano ba pagluluto mo ng ganyan na ito, ganito, ganito? Lalo na Kapampangan, di ba masarap magluto? Ngayon, ang ano namin, panganan tuna, saka yung panganan baboy, yan ang mabilis sa amin. Araw-araw yan, nakakakuha kami 50 kilos, ganyan. Ilang beses nagluluto yung aming kusinera. Minsan, 4-5 hanggang maghapon yan. Basta pag konti na lang, luto ka pa, sige. Oh. Kasi mabili. Malalaki pa yung aming panganam tuna. Tapos yung baboy din namin. May pagmamalaki ko lang sa dami ng kainan, no? Pare-parehas din ng tinda. Ang ano dito sa amin masisiguro ko sa inyong natatanggalan lansa pagdating sa sinigang. Alam nyo naman, pag isda, malansa. Pero yung sabaw namin, pag natikman nyo, kayo na lang ang humusga. Sabi nga nila, dito lang ako nakakain ng walang lansa dahil napakaraming tanglad, napakaraming luya kung nakikita dun sa sabaw. Sa presyo namin, saktuhan lang. Kayang-kaya ng bulsa. Ang presyo ng tuna namin, 120. Ano na yun, mata ng tuna. Kung gusto mo naman ng batok, pwede rin naman, 120. Tapos sa mga panga, ulo ng baboy, yung pisngi is 150, yung mata natin is 130. Kayang-kaya ng bulsa. Tapos yung mga panganan tuna, nagre-range lang ako ng 150 to 180. Depende kasi minsan nag-iiba-iba yung kilo. Sa lasa naman, sakto't panalo. Sabi nga nila, pag pumasok sila ng gutom, paglabas nila, pa-resolve na. Salamat sa'yo. Sabi ko, nasira ako na naman yung diet mo. Ang ulo ng baboy natin, ka 60 pieces na tayo. Sa ulo naman ng tuna, yung mga dating 15, ngayon 30 na. 30 kilos, napakaramin. Araw-araw yun, araw-araw. Nauubos yun. The usual customer, mga taxi driver talaga ang unang-una namin. O mangalawa na yung mga Grab kasi yung mga taxi naglipatan na ng Grab. Balik-balik pa rin sila. Tapos ngayon yung mga nag-o-office din, mga naliligaw, pupunta sila dito sa Nanay SP. At yung mga nagmumotor, yung mga tropa nating angkas, mobit, yan. Nung time nila Airpat, pati ni Airmat. Ang mga kumakain sa amin yung mga small offices. Ngayon, nung lumipat kami dito sa Arellano, doon nakilala kami ng mga taxi driver. Alam mo naman, pag sinabing, pag maraming taxi driver, matik, alam niyan, masarap yan. Ako naman, marunong naman ako kasi mag-manage ng mga customer. Hindi kagaya na iba na si Prada ka, ganun. Sabi ko sa kanila, wag ganyan. Mainahon kayo para babalik-balikan kayo ng pag. Ako talagang binabalikan ako. Kahit ilang taon sa akin, na iba niyan kung ilang taon, 10 taon, nandito pa rin sa akin yan.
Sa mga customer namin, yung mga kaibigan, mga kapitbahay, mga kabarangay, at yung mga dumadayo, maraming salamat po. Tuloy-tuloy lang ang Nanay SP. Magsaserve sa inyo ng ulo ng tuna, ulo ng baboy, inihaw. Andito lang kami araw-araw, Lunes hanggang Linggo, alas 7 hanggang alas 9. Kung gusto nyo, mas madali, i-Google Map nyo, Nanay SP Eatery. Lumalabas yan. Magkikita tayo dito sa Nanay SP. Nagpapasalamat ako sa mga customer at hindi ako iniwan. Lagi sila nandito, dinadayo ako talaga. Nagpapasalamat ako sa kanila. Alam na, dayo kayo dito sa amin, Nanay SP Carinderia. Masarap ang aming tuna, panga. Marami kayong makikita dito.